Yo, what's up mga kachichay? Welcome back sa aking YouTube channel. So for today mga kachichay, may naisip na naman akong panibagong video at naalam ko rin makakatulong sa mga small YouTuber katulad ko na gusto ko lang mag-share kung ano may nalalaman ko sa YouTube. Yung like example, pag ano ng mga meme o meme sa YouTube, paano siya i-download at kung paano rin mag-download ng background music using this Vidmate at using this YouTube. Yes, ituturo ko yan sa inyo kasi ayoko naman magdamot eh. Gusto kong kung ano yung nalaman ko sa YouTube, ituturo ko sa inyo. Kasi yan naman dapat tayo mga Pilipino magtutulungan. Hindi yung nagda-down ka pa ng kapwa mo Pilipino. Gets ba ko? Basta ganun. At sorry kung may marinig kayong mga noise dahil kasama ko yung kapatid ko, si Shane. Yan siya, yan. Yan. At sorry rin kung may marinig kayong ingay dahil sa aircon po. Yan, nagbukas po ko ng aircon. Kaya pabayaan nyo na lang yan. Tuturo ko siya step by step para naman maintindihan nyo kung paano ko mag-download ng video or mga music background sa aking YouTube channel. So, napakadali lang gamitin tong Vidmate na to. Hindi ka mahihirapan. At, sana makisama rin internet ko, diba? Makisama rin siya sa ano ko. So, without further ado, let's go start. Ito yung aking isog na ko yung konti muna. Ayan, isog lang ko ng konti para dito yung screen recording. So, ayan, click ko lang yung screen recording ko. So, yung unang pupuntahan natin mga kachichay is sa YouTube. Ayan, click natin yung YouTube. Tapos, ayan. So, click natin yung search. And then, search tayo ng example memes. Hindi na lang. Background music. Ayan. Background music 2020. Tapos, marami kasi niyan maraming mga music na pwede ka pagpilian. Pero, change na lang tayo. Ang haba kasi Pero, ganito yung mag-search ka, So, ipapakita ko na lang. So, ganito ka mag-search dapat. Background. Kung sa background music ka, kung gusto mo yung video mo to, may background music, pupunta ka kay Exxon. So, tama ba? Ito siya. Yan. Dito kasi, mga kachichay, marami kang pagpipilian ng mga music. Dito ako nagdo-download ng mga background music. So, dahil nakikita yung may parang red sa gilid na line. Ayun yung ginagamit kong pang background music at lahat nagamit ko na. Yan. Na-download ko na yung iba dyan. Yes, ang rami yung music, mga kachichay. So, example, ito na ano pa ba hindi ko na-download dito? Ito siguro yung Bless by Paano. So, ayan. Hintayin lang natin kasi mahina talaga yung signal, mga kachichay. Wow! Mahina talaga. So, i-airplane mode ko na. So, ito na talaga yung panglaban ko. Sa COVID. Charot. Hindi Sa kasi hina talaga siya. Hina. So, ayan. So, ayun na yan. Pinutin na natin yung share. Share pag ayan, naklik yung share. Nalalabas dyan. At make sure may apps kayo ng Vidmate. So, click natin yung Vidmate. Ayan, click natin siya yung Vidmate ha. Ayan, antayin na natin kasi nag-a-analyzing pa lang siya. So, baka abutan tayo ng 10 minutes dito sa pag-aantay. Bawal lang makeup yung gagawin. So, ayan. Ang talaga mga kachicha kasi ang talaga nito, abutin ka ng 10 minutes bagong ano nito. Ang lang natin
Kasi, data lang yung gamit natin. At, ayan, diba? Analyzing pa lang siya. So, ayan. Oh, di siya ma-download. Oh, sige, sige. Ito na lang yung outside. Outside na lang. Change na lang natin siya na outside. Ito na lang, click natin tong downloading. Tapos mag-analyzing ulit. Kasi di kaya siya. Tapos, pagka next nito is, ayun, diba na-click mo na yung parang ano na yan, parang line, ito yan, ito, oh, yan. Pag na-click mo na yan, may pinagpipilian ka dyan kung gusto mong video or music. Ayun yung pagpipilian mo. Yes. Hindi ko kasi siya maklaro, so airplane mode ko na siya makakichay. Kung may wifi lang talaga sana, no? Kung may mag-sponsor sa akin ng wifi, baka naman. Nandun yung mga kuchik-chik. Talaga mahina talaga siya. So, balikan ko na kayo mamaya, ha? Yun. So, for the update, mga kachichay, ito pa rin yung lumalabas. Yes, ito pa rin siya talaga. Walang kaimik-imik kung nakikita nyo. Ayan siya. Kung nakikita nyo siya, mga kachichay. Ang labo kasi. Basta lagi ko screen recording dito. Ayan. Hindi na talaga. Kaya, basta yung sinabi ko sa iyo kanina, kapag na-click nyo yung parang ito, yung ito niya, yes, kapag na-click nyo yan, may lalabas dyan na pagpipilian ka, ilalagay ko na lang dito yung picture niya. Pagpipilian mo kung ano yung, dito ko na lang lagay yung picture. Mapagpipilian ka dyan daw, music at saka video. Yung first dyan lumalabas, kapag na-click mo yon yung parang downloader, i-click mo lang yung music. Kung gusto mo siyang i-download sa music, click mo lang yun. Kasi may mga number siya. Ipapakita ko na lang kung yung mga number niya. So, tapos sa video rin naman, click mo lang yung MP4 ba yung sa video. Tapos sa music, MP3. Yun. So, diba? Ayun. Tapos na tayo sa background music. Sa mga memes na naman. So, tuturo ko sa'yo. Memes. Short. Clip. Ayan. Meme or memes yung tawag nila dun. Pero sa akin kasi pagbasa memes. Basta, ganito ako aking download. Kasi mga kachichay, kapag nag-download, napapansin nyo yung mga araw ko, tapos may na yung signal ko. Kasi mga kachichay, anong oras na po ako natutulog kapag gabi, sinasadya ko talaga anong oras matulog ako para lang maka-download ng mga effects sa video ko. Yes, nag-download ko siya. Diba, sorry sa pagmumukha ko, hindi ako naka-makeup ngayon. Talagang tamad lang po ako mag-makeup ngayon. Tapos lip-tint lang yung gamit ko. So, ayan, nalabas na, pero example na lang ito. Sige, palitan na natin na crying baby. Ayan, crying baby na lang. Pinalitan ko na lang. Kasi nga, ang tagal mga kachichay. Tagal niya. So, yun, diba? Pag may balak kayo, like na lang natin to. Kung may balak kayo, ito. Sige, click na lang natin kahit hindi ko nakikita yung picture. I-click na lang natin. Which, hindi na talaga kasi yung picture mga kachichay. Diba? Hindi na talaga, oh. Loading siya. Loading siya. So, hintayin po tayo. Tadam! Mahina pa. Na.
ba? Memes. Dapat memes. Para hindi din memes. Nakalimutan ka maglagay ng memes. Ang buksan ako to. So, yung mga kachicheng, tagal talaga niyang mag-upload. Or, I mean, mag-search. Ayan, example. Ito na lang. Kunyari, sige, short clip. Short clip. Ayan. Yan, example ko paano siya i-download. Ayun ulit. Punta ka ulit sa Vidmate. So, ito lang punta tayo. So, ayan. Click mo lang ulit yung share. Tapos, antayin mo lang pag may lumabas. And then, punta ka sa Vidmate. You know, Vidmate is ayan talaga yung ano ko kapag nagda-download ng mga videos or mga memes effect. Hindi ko lang talaga siya mapakita sa inyo. Nagsasorry na talaga ako mga kachichay. Kasi bigla talaga itong video na ginawa ko. Yes. Ayan, mag-aantay lang tayo ulit. Kung anong oras naman to, mag-download siya. Kasi, tingnan niya naman mga kachichay. Kasi siya nakakaano, diba? Diba? Ayan. Ayan yung sinasabi ko sa inyo mga kachichay. Ay po nga. Ayan, wait lang mga kachichay ha. Wait lang. Ayan yung mga sinasabi ko sa inyo. Ayan, nag-click ka lang dito kung saan mo gustong music. May pagpipilian ka mga number dyan. Kung saan mo gusto sa 48K, MP3, M4A, MP3, MP3 sa video. Ayun din, diba? So, ayan, click mo lang yan. Bahala ka kung ano mag-download. Bahala ka kung gusto mo siya sa music, sa video, kasi sa ako, dito na lang sa video, sa mga video talaga ito. So, click na natin yung download. Ayan, download. So, wait lang tayo. Ayan, antay-antay lang tayo dyan. Kasi dito tayo dyan. Antay-antay. Oh my God, wow! Ay! Diba? Na siya, gumagalaw. Ayun. So, download na. So, go tayo. Click natin yung go. So, saan yun? Ayan. Click natin dito sa taas. And then, yung proof na na-download ko siya. Ito na yung proof. So, upgrade natin siya. Wait lang. So, sa video na lang tayo punta. So, ayan. Wait lang. Kasi nagkaragalo naman siya. Cancel. So, sa video tayo punta. Ayan siya. Ito yung download natin kanina. Diba? Ayan lang. Kasimple. Yung tinuro ko sa inyo. Ayun. Sa mga music naman, sa music, mga wow, mga ganyan. Wow! Wow. Oh my God. Sound. Yan. Yan. Wow. Diba wow? Ito, click naman natin ito. Click natin siya. So, mawaya na lang kayo. Ay. Ayan. I-click natin ulit yung share. Punta tayo sa Vidmate. And then, ayun, diba? Sa na tayo? Sa mga effect na tayo. So, pupunta ka lang ulit doon sa music. Kung gusto mo sa sa music talaga siya. So, sa music mo siya i-click. Kahit saang number mo siya pwedeng i-click, pare-pareho pa rin yung lumalabas nun. Pero sa akin, hindi ko na siya i-download kasi meron na rin ako nun. So, ayun. So, ayun mga kachichay, doon na magtatapos yung video ko. Sana nakatulong ako sa inyo.
At nakatulong rin ako kung paano i-download yung mga video na yon, paano siya i-download papunta sa iyong gallery. Sana talaga nakatulong ako. Comment and subscribe. Click the tiny button para if ever I release a video, ma-notify ka. And then, kung may mga suggestion pa kayo ulit, comment down below. At kung gusto nyo magpa-shoutout, please, alam nyo na yung kung anong gagawin. Subscribe ka sa aking YouTube channel, like, share, and comment kayo. Para may mga fan page rin ako na ilalagay sa description. Follow nyo ako sa aking mga social media accounts. So, bye mga kachichay. See you in my next